up mga tropa? Kamusta kayong lahat? Ako nga po pala si Jing. At baka naman mga te, no, hindi ka pa nakakapag-subscribe, i-subscribe mo na yan at isama mo na rin ang ating bell yan, no? Para naman maano ka. Tag nito, ano ba yun? Basta yun na yung sinasabi ng mga YouTuber. Para na updated ka sa mga susunod ko pang i-upload na video. Gusto mo yun? Gusto ko yun. So, ayun na nga mga tropa, no? Nag-iisa tayo dito and napag-isip-isip ko na why not mag-vlog na wala naman tayong ginagawa. Katataos ko lang kasi mga te, dumalo sa live ni Ate Lucy. Yan. Sinusuportahan talaga namin yan si Ate Lucy. Kasi mga kasabayan namin silang mga nag-YouTube. So, syempre, di ba pag friend mo, suportahan mo, ganon. So, ayun, naka 5 hours kami sa live. Ito na nga, afternoon mga day, naglaga ako ng munggo. Kasi yun nga yung ating imumukbang today. Dahil sa live, kala-live, no? Nakalimutan ko kumain. Naglaba lang ako, tas hindi ko pa nga natutuklop yung laba ko kasi tumalo din ako sa live ni Kuya Pudi. After no, naglaga ako ng munggo, nagtanggal ng mga tangkay, naghimay ako ng isasahog ko dun sa munggo ko. Kulites, yun nabili namin kagabi sa Asian store. And then, ano po bang ginawa ko? Naglaga ako ng talong kasi layo ng ihawan mga tayo dun pa sa baba. Laga mo na lang yun, pwede na yun. Kakainin mo lang naman yun eh, diba? Tapos, naggayat lang ako ng kamatis para gagawin kong salad dun sa talong kong nilaga. Laga ako ng beef kasi nga hindi kakain si David ng lulutuin kong munggo at saka talong. Lulutuan ko siya ng beef direta. Ayun, kagabi niya pa yung nire-request eh kasi hindi ko nga naluto. Wala akong ano, yung suning ba? Yung, eto ba? Ano ba yun? Eto mga tropa, oh, ayan. Nagkalkal ako doon. Isa na lang natitira mga te. Kala ko hindi ko siya malulutuan ng ganyan kasi nga, kagabi sa Asian store, wala na silang ganyan. O, yun lang ang update natin today mga tropa. Kasi alam nyo naman na yung ibi nyo nagsasawa ka, dadal-dal kami. Ingay ko daw mga trops, pero wala tayong magawa eh. It's me. Yeah, it's me. Yo, what's up? Huh? But anyway, mga tropa, ayan, tinatry ko mag-edit ng video pero hindi ako makapag-edit ng video kasi yung cellphone ko mga te, ano na, nag-init at na oras ba naman nakababad ako dun sa live. Palipat-lipat ako kay Kuya Pudi, kay Lucy, ganyan. Yon, baka mamaya na lang, no, after dinner. And then, hindi pa ako makakapagsimulang magluto kasi nga kulang ako sa ingredients mga tropa. Wala akong sibuyas, wala akong kamates. Minessage ko si David na baka naman, no, dumaan ka sa store at para bumili ng sibuyas at saka, bawang, bell pepper kasi nga, lutuan ko siya mga tropa ng kalde. Ito yung mga tropa, yung inano ko, tropa talaga yun. Ayan mga trops na lang tawag sa inyo, wala na akong maisip na itawag. Hinimay-himay ko yan mga tropa, ngayon lang, no, napakasarap nitong ilagay sa munggo. Kung alam nyo lang, no? At saka masustansya yan. Fresh from, from Asian store. And itong aking, salad na talong, mga tropa. Hindi pa siya ready kasi hinintay ko pa yung kamatis toyo. Tinakpan ko lang dyan. Mainit pa siya. And ayun na nga. Rice is life. Kaya naman meron tayo dito isang kalderong rice. At mga tropa, ito yung aking nilagang munggo. Bakit nagganyanan? Anong nangyari sa kalibutan, no? Bakit ayan siya. Ganyan. Sarap. Ayan. Basta, yan. Laman tiyan din yan. Arte ka pa ba? Yan, luto na siya. Igigisa ko na lang siya mamaya sa sibuyas, bawang, kamatis, luya. Oh, luya is life. So, yun lang muna ang ating mga chika-chika ngayong araw na to, no? Ngayong araw. Mamaya ulit tayo kita mga tropsa. So, see ya later. Dinner time! Ito pong aking munggo. At ayan ang ulam ni David. Ayan, dyan. At kanin. Kainan na, guys. So, ayan. Ang puti ko dito. Furnace. Alam na. Isang kalderong kanin. Nilagay ko na yung kanin dito kasi para hindi na maraming hugasan. No? Gawin. Malagay. Gawin. Tapos yung ating talong na salad. Na may tuyo, na may kalamansi. May tuyo. Tapos may kalamansi, may sibuyas, at saka sarap magkamay. Kakamay na lang ako, te. Kaso may sabaw tayo, okay na yan. Ako lang magkakain eh.
Ng arte-arte. Pero may na. Ang sarap ng munggo. I love it. You like your food? Do you like your food? Oh yes, very good. Okay. Perfect. I love my salad na talong. Yun na. Dilo mo, lumapit ka. Ako lang naman kakain sa'yo. Dahil ayaw ka ni David. Wala akong masabi sa aking munggo na may kulitis. Wala kasi tayong sili mga te, kaya sarap sana may sili ng ating salad. Medyo maanghang sana. Nagutom ako dun guys Nakita niyo naman kung gaano ako katindi kumain, di ba? Pero sarap kasi mga te. Lalo na yung munggo at salad ko. Masarap din naman yung niluto ko para kay David. Kaso gusto ko kasi ng gulay. Ayoko muna magkarne. I touched something like, it smell like your soap at the office. You're not listening. Anyway, nakausap dito mga te, may kanya-kanya kaming mundo. May sarili siyang mundo, may sarili akong mundo. Malapit na kaming magkasing puti ni David. Malapit-lapit na talaga.